Kung paano nang si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandato rin namon kayo ng gayong pag-isa sa pag-asya na nagbata sa laman, ay nagpapatigil sa kasalanan. Upang huwag na kayo may gabuhasa lamang sa iyong nalalabing panahon sa mga masama, di tanay mga tayo, kundi sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sukat na'y nakaraang panahon upang gawin ay hangad ng mga gentil at lumakad sa kalibugan sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayuan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kinahanda nila ang baga na ito nakauwi, hindi nakikitakpan kasama nila sa kayong pagpapakalabis ng kaguluhan. Kung kaya kayo'y pinasasalitaan ay masama, ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malipit na, kayo na'y mga pagkahinahon ay mga kuya sa pananaw.